Acer CPU, ayaw mabuhay. Problem nito ay processor. So, nilinis ko na rin lahat para sure ball. Dami na rin kasing alikabok na ito. Ayun nga, sa tagal-tagal ko nilinis, okay na siya. Nag-on na ulit, pwede na ulit magamit. Alright, goods na naman. Sinet up ko rin pala ang printer ni ma'am.